Hi guys, welcome back to my channel, G Sensei TV. Ay, tumatawag ang aking mister. Wait lang. Hi guys, welcome back to my channel, G Sensei TV. At ang music ng aming kapitbahay ay sobrang lakas. Ayan, mag-isa lang ako sa bahay kasi si Ruth ay nasa kanyang best friend and si Ana ay nasa kanyang lolo't lola. So, ako'y magluluto ng pork with broccoli. Yun lang ang aking kakainin kasi ako lang yung maghahaponan dito wala naman si Ruth. Pag uwi nun, natapos ng kumain. Tsaka ano pala kanina, pumunta ako sa bahay ng friend ko, yung may salon. Nagpa-nails ako. Bet ko ang aking nails. Ayan. So, yeah. Salamat, Madam Sheila, if you're watching. Salamat sa nails. Super nice. If andito kayo sa Netherlands, puntahan nyo ang aking friend. May sarili siyang salon. Magaling siya magupit. Pwede pang lalaki, pwede pang babae. And then, she can also do your nails. Yan. Super nice. Pasensya na niya yung yung aking pagmumukha kasi meron po ako. So, expected na may mga breakouts talaga ako. Ganda ng lighting dito. Ang grabe. Ganyan pala. Ganyan. So, I'm gonna prepare my dinner. I'm gonna prepare my broccoli and then later on my pork. Remember, may makakalimutin talaga ako eh. And it's getting worse. I noticed na after giving birth, my amnesia noon. Joke lang. Wala akong amnesia. Nagiging makakalimutin po talaga ako. Pati yung vocabulary ko, grabe talaga. Minsan, mid-sentence na ako. Nakakalimutan ko yung sasabihin ko. Tsaka yung vocabulary talaga these days. Even Bisaya, even Tagalog, even English. How much more sa Dutch. So, yeah, I remember may pala ko yan. Tofu. Yan. Ayan, tikman natin siya guys. Kasi namimiss ko yung doenjang jjigae. Yung in-order namin pag nag-unlimited samgyeopsal. Tapos yung soup niya. Yan talaga no. Walang malapit na Korean restaurant dito. So, wala. Magluto talaga tayo pag nag-crave. Masarap. Sana nga lang no kumakain ng spicy ang aking mister. Kaso, ayaw niya po ng spicy. Kaya ako lang yung kumakain. Ayan, nagre-reduce na yung Pakita ko sa inyo itong aking soup. Ayan, may tayo, may kimchi. Nakikita ba ng ayos? May kimchi, may tofu, tas may pork. Ayan. Sarap na siya. At ang aking pork, ayan, nag-reduce na. Reduce na kaya i-add ko na ang ating broccoli. Ayan na, talaga na-happy ako pag may yung aking pagkain, may greed. Ayan, lagyan ko lang ng konting tubig no para maluto yung ating broccoli. Ayan guys, malapit na matapos ang aking soup. Yung lasa niya talagang kuhang-kuha ko na. Wow.
nakaka-proud. Kaya kung mag-crave kayo nasa malayong lugar na walang Korean restaurant, ayan, magluto tayo. Broccoli with pork with broccoli ay malapit na din maluto. So, ayan guys, ready na ang ating pagkain. Ano na siya, it's already 5:30. I started cooking at, I think 4:30 yata yun. So, ito na ang ating broccoli. Ayan. Doenjang jjigae ba ito? Hindi ko alam, no? Hindi ko makaklaim na talagang sakto ito. Nag-crave lang ako ng Korean food. Ayan, may rice din po. Siyempre, rice is life. Anyway, while kumakain po ako, pag-usapin natin yung kung paano kami nakapunta ng Netherlands ng aking anak. So, sa mga hindi po nakakaalam or sa mga bago po sa ating channel, andito po pala ako sa Netherlands. Nasa Europa po ako. By the way po, sinasabi ng iba Holland. Ano siya? Actually, yung Holland and Netherlands, hindi po sila same. Ano siya? Holland, ano po siya, parte ng Netherlands. Ayun. So, by the way, kanina, binol ko siya for 20 minutes or 25 kung gusto nyo. Tender naman na yung, yung pork belly kasi maliliit naman yung slice. Ito yung talagang kinikrave ko, no? Ano talaga, nag-animated samgyeopsal kami doon sa Cebu and also even in Vietnam, when I was in Vietnam. Every time we went to a Korean restaurant, nag-unlimited kami or yung yung pancake, yung kimchi pancake, yung kimchi pajon or seafood pajon or pancake. Yun yung paborito ko. Pero anyway guys, teka lang i-feel ko muna yung moment. Oh my god. The tofu melts in your mouth. Maghanap pa ako ng ibang Korean recipe. Sobrang sarap pala. So anyways, back to the topic. I came here through the MVV visa. Yun po yung yung visa na kailangan nyo if you intend to stay in the Netherlands for more than 90 days. Kailangan yung kumuha ng MVV. Kasi para po yun parang residence, pang residence na siya. So, that visa is valid for 5 years. Pwede kang labas-masok ng Netherlands. Pwede ka ding mag-cross ng borders. Pwede kang pumunta ng other European countries. The stir-fry, broccoli, and pork. Sakto lang yung kanyang yung alat. By the way, hindi na po ako nagsusalt, no? Kasi may lasa na naman yung yung seasoning ko. Naging mukbang na ito To be able to do or to get the MVV visa, kailangan nyo po ng Dutch partner or resident na ng Netherlands yung iyong partner. So yeah. So ang aking partner ang naging naging sponsor ko sa MVV. Before you can apply for the MVV, kailangan nyo mag-take ng civic integration exam. Yun yung A1 level ng kanilang language, ng Dutch language. So, kailangan nyo pong ipasa iyon. Once na mapasa nyo yon, ayun, pwede nyo nang i-apply or pwede na kayo mag-apply ng MVV visa. For requirements, hindi po ako sure kung kumpleto lahat yung masasabi ko, pero sa side ng aking partner, kailangan niyang ipakita yung yung contract niya. Hindi ko alam kung nag-present siya ng bank statement. I think not. Siguro depende na lang kung hanapan pa kayo ng ibang requirements. Siguro additional requirements na lang siya. Pero what I know, yung passport niya, yung kanyang contract. And then sa aking end naman, kailangan ko lang i-present yung aking passport and din yung proof of no marriage, yung ating Senomar sa Pilipinas. Kumuha kayo doon sa NSO. Dapat po valid for lang siya 6 months lang siya. So i-check niyo po yung date
kailan kayo mag-a-apply. Yeah. And then, ano pa ba? Exam result nyo, importante yun, yung pinaka-importante. First pala sa exam, no? You'll get the exam result after 3 weeks. Yun yung sa amin din. 3 weeks siya. So after that, we lodged the application in April 2020. And then in June 4 ayata yun, nakakuha na kami ng feedback about sa aming result sa aming application. So na-approve siya by June. And then after that, may approval letter silang ipapadala sa iyo at sa iyong partner. And then, may 3 months lang kayo, since ng approval, may 3 months kayo para i-claim yung iyong yung visa. So, you have to go to the embassy. Yung embassy natin nasa Makati po. You have to go to the embassy within that time at i-claim nyo po yung MVV. Pagkatapos, since nung date ng validity ng iyong visa, it doesn't matter when nyo nakuha yung visa nyo, basta yung validity ng iyong visa magsisimula doon yung 3 months. Within that 3 months, kailangan nakalipad na po kayo papunta dito sa Netherlands. Kunyari na yung validity ng aking visa nag-start ng September, for example, dapat by December, September, October, November, December. By December po, within that period, September to December, dapat nakaalis na po ako ng Netherlands, papunta ng Netherlands. Otherwise, kailangan nyo po nang mag-apply ulit. And then, yung sa exam naman po pala, yung sa A1, yung Civic Integration Exam, may validity po siyang 1 year lang. So, in case na hindi ma-approve yung inyong application, sana hindi mangyari. In case lang, at least may may allowance pa kayo kasi 1 year po yung validity ng Civic Integration Exam. So yun. So yun yung pong gamit ko, yung MVV, kasi nung nagpunta po kami dito, hindi po allowed yung tourist visa. Kasi yung MVV po siya for residency. Hindi po siya kailangan na kasal kayo, no? Kahit hindi man kayo kasal ng iyong partner, pwede din po kayong mag-apply nung visa. Hindi na ako kumain. Ayan, na ang aking sabaw. Masarap pa naman siya. Break muna tayo. Kain muna ako. Shoutout nga po pala sa ating bagong mga subscribers. Salamat po sa inyo. At gusto ko lang din i-shoutout yung aking new friends sa YouTube, si Sir Dong Lang's Life at si Sir Tonky Richards. Palagi ako napupunta sa kanilang live stream kasi masaya silang kausap. Tapos nagkakantahan sila doon. Ang galing-galing nilang kumantang dalawa. Sobrang supportive ng dalawang yun. Si Sir Dong lang, palagi siyang nasa ko. Nakikita ko yung mga comment niya sa aking mga video. Pag may premiere ako, tapos pumapasok ko sa kanilang live stream, yung kanilang mga viewers, ayun, pumupunta din sa aking premiere. Ayun. Maraming salamat. Shoutout sa Angel Watt. Kay kay The Silent Observer, kay Magandang Ina, kay Ate Geng. Maraming salamat sa inyo. And of course, yung aking mga organic friends, si Bella's YTC, si Stephanie VDW, sino pa, si Golda's Corner Vlog, si sino pa ba? Si si Leaves Dutch Pinay, ang aking super supportive na friend from Friesland, nasa Netherlands din po siya. Si Inday Resti na nasa Texas, USA. Sino pa? Si Annalie Ryder, nasa Texas din siya. Sino pa bang? Si si Ate Lily, live in Austria. Congratulations sa iyong more than 1,000 subscribers now. And also kay Juvie Rolly's Vlog in Austria. More than 1,000 na din po sila. So, yung aking mga small YouTuber friends ay sobrang supportive. Palaging nanonood ng ating mga video. And sa aking mga viewers din, very konti na viewers din dito sa Netherlands. And aking pamilya doon sa Cebu. Maraming salamat sa panonood ng aking mga videos, ang aking mga classmates and schoolmates, and also mga friends, mga co-workers. Maraming salamat talaga. Char. Ang aking first sweldo ay matatanggap ko na, I think, next month. April. Pero plano ko talaga, wag na lang siyang kunin. Kasi konti lang talaga yung kita sa YouTube, lalo pa small YouTubers lang tayo. Okay, so let's go back to the topic.
So, once again, I have the MVV visa. Kaya nung dumating ako dito, dapat magpa-register diretso kayo sa iyong munisipyo. Gemeente ang tawag dito sa amin o dito sa Netherlands. Kailangan yung magpa-register doon na dito kayo nakatira sa specific na address na ito, ganyan. So, after that, kailangan yung yung TB test, yung tuberculosis na test. Kailangan i-check din yun. And also, I'm given 3 years na mag-take ng A2 level or yung tinatawag nilang inborgering exam. Yun yung pong integration po siya. Integration exam ba yun? Oo. So, kailangan kong ipasa yun within 3 years, and after that, I can apply for permanent residency or I can apply for citizenship na. So, let's talk about my baby. So, paano ko siya nadala dito. Yung baby nyo pala, pwede nyo din kunan ng MVV. Pero sa side naman po namin, kasi nung nanganak ako, yung aking partner ay andun sa Pilipinas nung nanganak ako. So, I told him, you have to be there so that it would be a bit easier for us to work on the papers. Because kailangan ni Ruth na i-acknowledge yung kanyang anak kasi nga hindi naman po kami kasal sa Pilipinas. So, kaya yung kanyang birth certificate ng aking anak ay may 2 pages. Yung sa likod ay acknowledgement na kanyang papa. So, dahil doon, medyo napadali ang aming pag-process. Nakakuha ako ng passport kaagad, Philippine passport ng aking anak. Kailangan siya kunan ng Philippine passport para, pag umuwi kami ng Pilipinas, walang masyadong problema. Walang problema. Diretso lang kami makauwi ng Pilipinas. And then, nakapunta dito ang aking anak ng walang problema kasi nga may Dutch passport po ang aking anak. So, once na ma-acknowledge, pag na-acknowledge ng Dutch na papa or Dutch na mama ang kanyang anak, so, pwede pong mag-apply ng Dutch passport doon sa ating embassy. Sa embassy ng Netherlands pala, doon sa Makati. So, ayun, we went to Manila to apply for the passport. And then, within 1 week, na-approve po yung passport ng aking anak. And then, ayun, shinip na lang po nila. They shipped it to Cebu para hindi na ako bumalik ng Manila. Ayun. So, to recap, I was able to come here sa Netherlands through the MVV visa. That's 5-year residency dito sa Netherlands. And then after that, you can either apply for residency, permanent residency, or yung naturalization or yung citizenship na mismo. And then yung aking anak ay may Dutch passport po para makapunta kami ng Netherlands. I hope makatulong siya sa mga nagtatanong. At kung may further questions po, yung mga makaka-relate sa aming sitwasyon, yung applicable siya sa inyong sitwasyon naman, so you can comment down below, or may page po ako sa Facebook, yung G Sensei TV. So kung question po kayo regarding MVV or Civic Integration Exam, wag lang po muna yung embarking exam, no, kasi hindi pa ako nakapag-take, or yung process ng pag-apply ng passport para sa inyong Filipino-Dutch baby. So, yun lang. So, ako ay kakain na muna. Tatapusin ko muna ang aking hapunan bago pa dumating ang aking mag-ama. So, ayan. Salamat for watching, guys. I hope you liked this video. Please like if nag-enjoy kayo, at please subscribe na din sa mga hindi pa nag-subscribe, and please don't forget to turn on your notification bell para ma-update kayo sa aming susunod na video. So kita-kita na naman po tayo sa susunod nating video. Maraming salamat. Doy!